hindi magkilig. Alis ka hindi. Babae ka lalaki. Lalaki ka ba babae? Tao ka ba elemento? Tao, espiritu elemento. Bubutasin ko itong siguro mo. Babae ka lalaki. Oy, nagpapatay-patayan ng kalaban natin. Oy, hindi okso yan. Ha? Amen! Ano? Espiritu ka elemento? Ha? Espiritu elemento? Espiritu elemento? Alisin mo nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Dapat araw-araw yung nagkakaroon. Mamatay dyan, oh! Mamatay dyan! Wala na! Mamatay dyan! Oh, nangina si Richard! Dapat hindi mo buhat, ano? Wala! Hindi, higa mo siya. Lalaban niya. Diyan. Lalaban siya. Yan naalis, nasunod na katawan. Okay. Oh, nakita niyo po yan, no? Oh, hindi po mabuhat ng dalawang tao yan. Kalaki-laki ni Richard. Yan nun. Uy! Lalaban yung pangit na yan. Hindi yan papalag, ay hindi yan ano. Yang gising. Hindi siya tao. Lalaban. Lalaban ng ating kalaban. Lalaban kung pangit ito. Ayaw niya ito kalas. Tao ka lang dyan. Hoy! Huwag muna kaming lukulukuhin pa. Aalis ka sa mga katawan niya o hindi talaga? Huwag ka magbingi-bingihan dyan. Ay! Sige, magdasal ka na, tumawag ka na ng kapul. Umpisa na natin ang gayon. Itaas ang kuryente magnetiko. Dagdagan ng banal na tubig kaila. Asin sabi Panginoon sa Kristo. Nananalig ang punta ng palataya ang pagpupuro ang kalaban. Nasaan po ang pinapunta po? Ha? Nagtitinda kayo? Amen. Sa pangalan ni Kristo. Tanggalin mo hindi. Tanggalin mo lahat yan. Hindi mo kailangan kakalasin. Kakalasin mo hindi. Tanggalin mo. Tao ka espiritu. Ha? Talaga hindi mo kakalasin. Kahit mamatay ka. Kasama mo sa kamatayan to. Talagang gusto mo. Ikaw mo. Bibigyan kita ng pagkakataon. Kakalasin mo hindi. Ayaw mo talaga. Babae ka lalaki. Kakalasin mo hindi. Ay ta! Matay ka pa! Kakalasin mo hindi. Ayaw mo talaga. Bakit patagalan mo kalasin? Ayaw mo. Gusto mo talaga to. Babae ka lalaki. Wala namang giliw. Lalaki ka. Tao ka hindi. Tao ka hindi. Titigilan mo na ayaw mo. Ayaw mo talaga. Kakalasin mo hindi. Titinda ko dito sa Dito sa bahay lang. Ikaw pumili ng kapalaran mo. Umanda ka magnilito. Ako ka magkita ng pagsabit ko sa inyo pangalan Panginoong Jesus ang mga Nazareno. Ako yung nananalig at kakalasin mo hindi. Ayaw mo pa rin kalasin. Umanda ka nila. Napagod na siya, ayaw na daw. Amen. Nakala. Ayaw na! Ayaw na! Pasok ko na! Ayaw ko na! Salamat po ako. Pagkita ko ito ka nito.
Amen! Masamang espiritu, inuutosan kita lumabas na sa pag-aari ni Jesucristo. Sa pangalan ni Jesus. Layas! Gising. Sabi mo in Jesus' name. Hinga naman na rin. Nasa rin siya. Saan alalaman? Alalayan siya. Wala na sabi yan. Papatakan mo lang ng tubig. Magaan na? Kanina mabigat? Hindi nyo mabuhat? Pag may sapi, Parang ano? bigat. Ha? Parang anong bigat? Hindi lang nangyari sa akin yun. Ang ilang nangyari? Kasi di ka kasi nagdarasal agad. Nangyari sa akin. Naunahan ka agad. Okay. Kaya malante. Sabi mo, Amen! Amen. 3 beses! Amen. Isa pa! Amen. Oh, di na tamata. Pasok kayo? Magaan na siya, nabuhat na ni Buddy. Kanina hindi na mabuhat ni Buddy. Pagpahinga mo natin, antay mo na rehearsal. Ano yun siya? Richard, alam mo na yung gagawin mo, di ba? Isa ka naman gagamot. Ito tingin mo liburan. Yan. Hindi mo lang natin. Langis, nasa langis. Langis ba? Okay na. Alignment na lang siya. Alam, bye-bye. Ayan na po si Richard, nabuhat na si ate. Kanina hindi niya nabuhat. Oh, hindi kanina. Ay, parang nakapako. Oh, parang nakapako. Oh, paalam ka natin. Magaling na yung tuhod mo. Wala na.